tara, kumusta? Magre-repack o overhaul tayo nitong ball bearing cassette hub. Ito yung mga tools na gagamitin natin. Gagamit tayo ng socket wrench na katulad nito, yung may mahabang leverage. Ito ay socket wrench din, pero gagamitin natin dito yung mahaba kasi mahirap tanggalin yung lock ring. Ito ay tweezers o chani para madukot natin at maibalik yung mga ball bearing. Gagamit din tayo ng adjustable wrench, combination wrench, lock ring removal tool, flat spanner, chain whip pangontra ng cassette natin. Itong special tool para matanggal yung free hub ng mga ball bearing cassette hub. At syempre yung bicycle grease natin na ilalagay natin doon sa loob ng hub, kasama ng mga bearing. So ito nilagay ko siya sa loob ng syringe para mas madali natin mailagay doon sa mga cups. Para malaman kung anong hub yung meron ka, titignan natin itong cogs. Kung may lock ring na katulad nito, cassette yan. Pero kapag wala siyang lock ring, threaded type, katulad ng makikita nyo dito sa video. Okay, simulan na natin. Una, ilagay natin tong lock ring doon sa cassette. Sumasabay yung free wheel kapag inikot natin yung socket wrench, kaya kukontrahin natin gamit yung chain whip. Pag nabuksan na natin yung lock ring ng cassette, pwede na natin tanggalin. Pag hindi mo nga pala kabisado yung pagkakasunod-sunod ng mga tinanggal mo na parts, pwede mong ilatag ng nakahilera o kaya picturean mo para mababalikan mo kung paano mo ibabalik. Okay, ito na yung free hub natin. So, nilagyan ko siya ng palanggana sa ilalim in case na mahulog yung mga ball bearing, merong sasalo dito. Gamit yung ating katala at flat spanner, tatanggalin natin yung axle para ma-access natin yung mga bearing. Ayan, pag natanggal na natin yung axle, makikita na natin agad yung ball bearing. At katulad ng sinabi ko kanina, kaya tayo may palanggana, para kapag may nahulog, masasalo dun sa palanggana. Tulad nakikita nyo sa clip, na-fall yung ball bearing at may sumalo sa kanya. Sana all! So pagkatapos natin kuhain yung mga bearing, gagamitin na natin tong special tool na nabili natin sa Shopee. Ang gamit nito para ma-unscrew natin yung free hub mula doon sa hub body. Ginagamit lang to para doon sa mga ball bearing na cassette hubs. Pero pag seal bearing yung hub mo, hindi mo na kailangan yan. Gamit ang ating adjustable wrench, iikot natin siya ng clockwise. Pag tatanggalin nyo yung free hub, dapat nakahiga yung gulong nyo. Hindi matutulad kayo sa akin. Nahulog yung mga bulitas. Buti na lang nasalo doon sa tray. Gamit ang degreaser, linisan natin yung mga parts tsaka yung mga binaklas natin kanina. Pag nalinis na natin, pwede na natin lagyan ng grasa itong race na paglalagyan ng bearing. Gamit ng chani, ibabalik natin yung mga ball bearing. Kapag nabalik na natin yung free hub body, i-check natin kung kumakagat yung poles. Ito nga pala ay vintage na Shimano kaya silent pero matibay. Para ma-lock natin yung free hub, gagamitin ulit natin yung tool kanina. Tapos ngayon naman ay counterclockwise. Lagyan na natin ng grasa yung hub natin at ibabalik natin yung mga ball bearing gamit ang chane.
Balik natin yung axle dito sa non-drive side para doon naman tayo sa kabila, sa drive side. Lagyan natin ng grasa at ibabalik na rin natin yung mga ball bearing. Tapos babalik na natin yung tinanggal natin na cap tsaka nut. Higpitan natin yung axle gamit yung flat spanner at katala. At yung higpit nito dapat hindi umaalog yung axle natin. Hindi rin masyadong masikip para gumalaw yung gulong natin. Sa pagbalik ng kaset, i-align lang natin siya doon sa mga spline at kusa na siyang maglalak doon sa free hub body. Mabalik lang din natin siya kung paano natin siya tinanggal. Tapos ilalak natin gamit itong cog remover tool. So, kabaliktaran lang ng ginawa natin kanina. Gamit yung ating socket wrench. Clockwise naman ang natin paghigpit. At yan, na-overhaul na natin o na-repack na natin yung ating cassette type na ball bearing hub. Magre-repack na rin naman tayo, idamay na natin yung front wheel. Huwag natin yung mga nuts tsaka cap para matanggal natin yung axle. Tanggalin ang mga bearing at lilinisan natin yung mga cap. Lagyan natin ng bagong grasa at ibabalik na natin yung mga ball bearing. Pagkatapos, ibalik lang din natin yung mga tinanggal natin kanina at saka natin higpitan. Ayan, sana may natutunan kayo sa ginawa natin ngayon. So kung nakaabot ka sa part na to ng video, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Hanggang sa muli, tara na!